Good morning everyone! This is Admin Shen of Chada VPN. In this tutorial, ituturo ko po sa inyo kung paano i-set up yung Chada VPN na GTM no load. So, to start with, i-download nyo lang yung SOX HTTP na app. Okay? Hingin nyo lang sa seller ninyo or sa upline ninyo yung file na kakailanganin. So, ito yon, yung SOX HTTP app and then yung config na file. So, gawin nyo lang, wag nyong i-direct click itong link ha, okay? Wag nyong gawin yan. Kasi may times na hindi nire-read ng messenger or browser yung link ng file sa Mediafire. So, gawin ninyo, i-copy nyo yan, and then, open nyo sa browser, tapos, i-paste ninyo yung link. Tapos, i-download ninyo. Okay? Yes. Na-download ko na kasi yan kanina eh. And then, ito ulit. Copy. Tapos, punta ka sa browser. Paste mo. You may use any browser. Okay? As long as mag-compatible. And then, download. Ayan. Tapos, kapag na-download mo na yan, syempre, mapupunta yan sa file manager mo, 'di ba? Doon sa download section. So, hahanapin mo lang siya dyan. Actually, na-double download ko na yan. Yan. Yung SOX HTTP and then SGGTM no load. And then, kapag na-download nyo na, i-run nyo lang, install nyo lang, and then, kapag na-install nyo na yung SOX HTTP, gawin ninyo, click nyo itong 3 dots sa taas, and then, click import, and then import configuration, and then SOX HTTP. Kasi sineparate ko siya na folder, hindi ko siya kukunin from download section. So, yan. Kapag ni-import nyo na, lalabas na itong username and password. Yan. Basahin nyo muna itong nasa baba. Chada VPN GTM no load. Set recon time from 40 to 60 seconds. Remember, please take note, CDC po ito, meaning connect-disconnect siya, meaning nagdi-disconnect siya, depende sa timer na sinet mo. So, meaning hindi siya stable. Meaning, good lang ito for browsing, streaming, and yung downloading na hindi ka ganun nagmamadali. Okay? So, yan. Dito naman sa sa taas, as advice, pwede mo ilagay dyan is 40 to 60 seconds. Yan lang yung duration na magra-run yung internet connection. So, hindi siya pwedeng lumampas ng 60 seconds. So, I advise na lagyan nyo ng 55. Tapos, every 55 seconds, magre-reconnect yung internet connection mo. So, don't worry, hindi nyo naman mararamdaman yun. And then, dito sa username, i-type nyo lang yung username ninyo ng tama. Team Ray 28, team lang pala to. Team 2018. Yan. Tapos, i-click niyo tong run timer and then start. Ay, wait. Wait pala. Stop ko muna ha. Stop timer. On ko muna pala ang aking mobile data. Off ko itong wifi kasi yung globe ko naka-mobile data. So, wala tayong load. Kung globe user ka, tas may data ka ngayon, ipaubos mo muna yan, or ipa-expire mo muna yan, saka mo i-test ito, kasi kailangan na no load talaga, para din ma-prove mo na working talaga siya sa no load. Kasi baka mamaya may data ka pa, tapos magte-test ka nito, syempre, yung internet connection mo yung kakainin, or yung load mo, diba? So, naka-on na yung data, ulitin natin, i-click yung timer, and then start. Ayan, connected na siya. Tapos, try natin ngayon sa YouTube. Ayan. Wow! Yung indicator, ayan. Oh my gosh, ito pa. Yung indicator na connected ka is yung, ayan. Ito din. So, Sa baba, tinan mo yung details dito. Ang ganda. 1080p. Ang ganda! Bumili na ibang phone. So, pag dumating na yung phone na gusto ko ito, bibigay ko Diba? na lang daw sa bakla ng tao. Mela Katarini
team, Tony Abante, Family Perez, and Family Ordan. Shoutout. Hi! Huwag mo kalimutan subscribe sa akin main channel, Lloyd Cafke, and ito sa second vlog channel, Lloyd Cafke Vlogs. At para ma-update ka sa akin, Ayan, kung nakikita nyo, timer started 55 seconds. Ayan, nag-reconnect siya agad. So, 1 to 2 seconds lang magre-reconnect siya agad. Okay? So, yun lang po. And, wow! Ang ganda! Oh my gosh! Ito palang... so, yun lang po. And have a good day. Enjoy nyo lang yung internet nyo. Salamat!